dahil sa pagtaas ng inflation at interest rates at sinabayan pa ng ibang issue about Pogo at pagbaba ng Philippine Peso kontra sa US Dollar, karamihan ng mga companies under ng property sector ay nagsibabaan ng stock price, kabilang na nga dito ang mga Real Estate Investment Trust Company. Pero dahil wala namang nagbago sa fundamentals ng majority ng mga REITs, sa katunayan mas gumanda pa nga after mag-inject ng additional assets ng kanilang mga mother company, karamihan sa mga real estate investment trust company ngayon ay meron ng attractive dividend yield sa kanilang current price. So sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang ilang real estate investment trust company na kaya tayong bigyan ng at least 8% dividend yield sa kanilang current price na pwede nyo ring i-consider sa inyong investment. So kung isa kang long-term investor na mahilig sa dividend investing, sana makatulong sa iyo itong video na ito. Ang una po sa ating listahan, Emrit Incorporated. So the company was incorporated on October 2, 2020. Emrit Incorporated is a company designated by Megaworld Corporation to operate as a real estate investment trust as of September 30, 2022. The company has a total of 14 assets with an aggregate gross leasable area of 280,177 square meters. At ito naman po yung current portfolio ng Emrit Incorporated. Kabilang po sa kanilang mga properties ang 1800 Eastwood Avenue, 1880 Eastwood Avenue, E-Commerce Plaza, One World Square, Two World Square, Three World Square, 810 Upper McKinley, 1820 Upper McKinley, World Finance Plaza, Richmond Tower, 1 Techno Place, 2 Techno Place, 3 Techno Place at 1 Global Center. At ito naman po yung other information about Emrit Incorporated. So yung property type ng company ay offices, yung locations po ng kanilang mga properties ay nasa Quezon City, Tagig at Iloilo for tenant mix, 87% BPO, and 13% for others. And based po sa kanilang latest financial report, yung average occupancy rate po ng kanilang 14 properties ay nasa 95%. At lahat po ng kanilang mga buildings or properties ay PESA accredited. While yung average rental escalation ng company ay nasa 5 to 10%. So, tignan naman natin yung financials ng company. Unahay na natin yung revenue at net income nila. So from 2021 to third quarter ng 2022, makikita natin na halos madobli na ng company yung kanilang total revenue. Well, for their net income, nasa third quarter pa lang tayo ng 2022, pero halos same na siya sa annual net income ng company for 2021. Nakatulong talaga yung additional four properties na in-inject ng Megaworld Corporation sa growth ng revenue at income ng company for 2022. Well, for their equity, makikita natin na from 2021 to third quarter ng 2022, meron din namang growth kahit papaano, na for me is good. At para naman sa dividends ng MREIT, yung total dividends na ibinigay nila for 2022 ay 0.9741. Sa current price na 11.28 pesos, bibigyan niya tayo ng 8.64% na dividend yield. So compare sa banks at other investment, yung 8.62% ay sobrang attractive na. And for me, ito ay good investment since kaya niya ng talunin yung current inflation rate. So para naman sa potential growth ng company, based sa kanilang website, ang target nila is to have 500,000 square meters of office leasing portfolio by 2023 and 1 million square meters by 2030. At base nga sa latest financial report ng company, nasa 280,000 square meters pa lamang yung gross leasable area nila. So napakalaki pa ng potential growth ng MREIT. But the question is, kaya ba ng company na ma-achieve yung target nila? So base sa kanilang website, yung current inventory pa lamang ng Megaworld Corporation ay sapat na para ma-achieve ng company yung target nila for 2023 and 2030. So every time na nag inject ang World Corporation ng properties sa Emrit Incorporated, kasabay nun, tumataas din yung income ng company. So kapag tumaas yung income ng company, possible na mas lumaki rin yung dividends na ma-receive ng kanilang mga shareholder. So if you are buying this stock right now, possible na mas malaki pa yung dividend yield na makuha mo sa future once na ma-achieve ng company yung target expansion nila. So next sa ating listahan, DDMPR or DDMP REIT Incorporated. So the company was incorporated on October 27, 2014. DDMPR is a company designated by Double Dragon Corporation to operate as a real estate investment trust. As of September 30, 2022, the company's portfolio currently consists of three commercial properties in DD Meridian Park with an aggregate gross leasable area of 172,251.6 square meters. So kabilang po sa mga properties ng DDMPR ay ang Double Dragon Plaza, Double Dragon Center East at Double Dragon Center West. At ito naman po yung other information about DDMPR. So yung property type po ng company ay offices, yung locations po ng kanilang mga properties ay sa Manila Bay, Pasay for tenant mix, 65% Pogo at 35% others. Based po sa kanilang latest financial report, yung average occupancy rate po ng company ay 92.06% while hindi pa po PESA accredited yung kanilang mga properties and yung average rental escalation ng company ay 5.70%. So, tignan naman natin yung financials ng company. Unahin na natin yung revenue at net income nila. So, from 2018 to their latest trailing 12 months, consistent namang tumaas yung revenue ng company. While for their net income, nagkaroon ng pagbagsak noong 2020 pero nakarecover noong 2021. But for their latest trailing 12 months, nagkaroon uli ng pagbagsak yung net income ng company. So, for their revenue, meron silang 20.95% na 5-year average growth while for their net income, Meron silang 0.83% na 5-year average growth. At para naman sa equity ng company from 2018 to 3rd quarter ng 2022, consistent namang tumaas yung equity ng company at meron silang 16.04% na 5-year average growth. At para naman sa dividends ng DDMPR, yung total dividends na ibinigay nila for 2022 ay 0.110254 sa current price na 1.21 pesos, bibigyan niya tayo ng 8.68% na dividend yield. At para naman sa potential growth ng DDMPR, based sa kanilang website, plano nilang mag-inject ng two additional properties which are Double Dragon Tower at Ascot DD Meridian Park sa kanilang portfolio. So hanggang dito lang muna guys ang ating video. Sana nakatulong ito lalo na sa mga dividend investor. Kung nakatulong man, please don't forget to like this video at kung bago ka naman sa ating channel, please subscribe and hit the bell button para updated ka sa mga future videos na ipopost natin. Maraming salamat po.